Padung na tas trabaho ha. Muna itong armas oh. What? Armas oh. Oh no! Mga unang yung mga idol. O masistin. Hindi naman trabaho dito. Kita ko lang. Kita ko lang. Hapit na uman ang gusto na. Bukok. Nagsama, bukok na bukok. Pipi rin. Tanaw. Wala yung pasyon niya ako ng baboy. Gulo-gulo mo nagraan. Nagraan. Kasi katong sa kasama na ni Asayan. Tama na init ito. Hindi na ito may baboy. What? Oh no! Ganda. Kalabon.